Ito ang ating panibagong video for the month. And kung bago ka pa sa channel ko, huwag kang mahiya at huwag magduwa-duwa. Click, and syempre, don't forget to yes sir, kanan. Wow, thank you. So, ano yung Fantasy World? Good afternoon. Asa ba taon na? Wala ko balo. Lakbay Pinas oras eh. Lakbay Pinas taon na. Lakbay Pinas. Philippines. Before our journey begins, we have a few reminders to ensure that we all have a safe and enjoyable ride. Please wear your face masks during the ride. Remain seated and keep arms in while the train is moving. Hold your cameras and gadgets firmly when taking pictures or videos, and refrain from loud noises that may cause disturbance. Okay. And now, sit back and relax as we take you on a journey through the natural wonders, treasures, history, and culture of the islands of the Philippines. Tara na at maglakbay Pinas! Di balik pagkabata ni mo. Welcome to Philippines. Lingawa nila. Yes. Oh, Malacanang. Pare-pareha magnaong ang mga Pinoy. Lo. Oh, libot ko. Malinta tunnel. Lo. Oh my God. Puto! Di araw Rizal Park. Oh, galingaw mo ani. Uy, nandito na tayo sa Manila. Dito na sa uban. Galingawan no. Ay, sinulog. Lite. Bohol. Dagan di nag-dreadlock sa Bohol, no? Dreadlock ito. Iloilo. Dinagyang Festival. Santo Niño Cathedral. Niag-aw. Mascara Festival. Gawa ni no. Wala dito di balik pagkabata ba. Boom, iligan. Bayak ito ko. Lolo, ga crocodile.
Dapitan City Hall. Ang morning City Hall, oh. Kuman na? Oh, isa pa, pwede. Ay, tapos na? Kuman na? Yan, Cora. Thank you, ah. Good experience, no? Trip to the Philippines. ug diri sa next na mga adventure kay dili ni siya basta-basta. Grabe ang mga nahitabo. Ug tungod ana, wala na ko naghuna-huna pa og mag-video pa sa sulod. Kay gusto na may mudagan pagawas. Hadlok kaayo, guys. Wala na ko nag-video ni daga na ni. Ug sa dihang sa sulod di ay naanig nga picture dito sa mua. Ay, nakita na mo mga picture. Pautong pagkahuman. Di katawan na naman ang mga dagway sa picture. Ay. Ay, hello. Kumbaga kita mo, Prit. Ha? Ha? Kita mo lang lamang ito mga. Ikaw, maura ka ng banyo. Ikaw na magtanaw ito sa iba. Ikaw na magtanawan. Adlok, di ko ano si Makwa ko, no? Ay, sakit lang. Go-kart. Ug sa dihang nagpahuway mi kay murag nalisang jud mi dito sa horror house. Mo nang lingkod lang sa mi kay para ma-relax pud mi. Ug sa dihang murag nakabantay ko nag-ilis magsapatos sa akong kauban. Unsa naman po kay mga plano ani nila. Murag wala pa gani ko ka-get over dito sa horror house. Naana pa ni sila yung mga ginaplano. Unsa na po kaha. Munang wala na ko nag-video dito sa horror house kay nahadlok jud ko. Munang paminaw na lang ninyo. Sa kadugay na mo tinambay diri, murag naka-feel naman may igang init man kayo. Murag lami magpabugnaw. Uy, lakaw na sila. Asa ka ni? Asa man sila mga to? Murag iigangan po siguro ni sila eh. Oh, kay basa ka yung likod sa kong kauban. Murag grabe yung singot ani niya. Mga bata sa loob kasi kumatilas. Hindi po pwedeng pumasok yung may lagnat o sipon, may sakit sa puso, hypertension, and for those who recovering from injuries or illnesses. Hindi po talaga pwede, lalong-lalo na po sa buntis. May buntis po ba? Mami, Laray po, Ross? my ears, mommy. Ano mo niya? Hindi na ako masulod siguro. Okay, kung maaari, huwag na lang natin hawakan yung mga animal structures po sa loob, but you can take pictures with them. No running, pushing, shoving, and throwing of ice, especially for the kids. And please watch your steps inside kasi po madulas. Again, madulas po sa loob, kaya magdubli-ingat na lang po kayo. At kung maaari, huwag na lang po tayo maglagay ng mga gamit sa pockets po ng jacket. Baka kasi makalimutan yung pag-uwi, especially po sa cellphones at cards ng sapatos. Please keep your cards kasi may charge 50 po yan kapag nawala. That's why we allow you to bring your bags. This is to give you an
an even greater experience. We apologize for the inconvenience. Yun lang po, maraming salamat at enjoy po kayo. Once again, welcome to Gloria's Tower. Ang exit diri ka kon dito pika. Okay. Hala, diri pa lang. Tugnaw na. Unsa na lang ka sa sulod. Hala, perti katugnaw dyan. Katugnaw dyan. Hala ka, perti dyan ay katugnaw. Katugnaw dyan. Thank you. Hala ka, mugunit rabayot siya. Ayaw gunit-gunit ya. Kay para sa kong asawa lang ni. Sa dihang naanami sa sulod, perti man dyan ay tugnawa na rin. Kaganina giigangan niya pero nangita mig tugnaw niya pagsulod na mo diri. Perti mo pa din tugnawa. Murag sakit kay sa tuhod diri. Slide pa dyan kayo. Ay, pero enjoy kay mura pug naami sa Mount Everest. Mura siya mig nasa asaba sa Alaska. Basta sa kanang mga mabugnaw nga dapit. Lingaw pod. Grabe na yun ang magpanguro, guys. Tara mo gawas na ta. Gusto na yun may mugawas, guys. Kay nagsakit na akong to. Unya murag nag-ice na ako ang sipon. Agay, tara magawas na tamang. Let's go. Whew, grabe.